day, another video na naman po tayo. Kala mo talaga napakahaba ng video. Ano lang to, short video lang. Mag-unboxing lang tayo ng ito, yung order ko sa Shopee. Kala mo naman may Shopee dito sa Middle East. Yan na daw. Simple lang to guys. Mabilisang ano lang to. Mabilisang unboxing, mabilisang video lang. Share ko lang. May ma-upload lang. Yan. Really marry me. Really marry me. Yan. Set lang siya ng accessories na in-order ko. Yan. Meron siyang hikaw. Yan. Meron siyang bracelet. Tsaka meron siyang quintas. Yan. Set siya. Open natin isa-isa. I've never thought that I could love. Yan yung bracelet niya. Try natin sa kamay natin kung kasya. Yan. Yan yung bracelet. Ang cute. Kasya lang. Tapos yung hikaw. Ito yung hikaw niya. Yan. Yan. Kita ba? Yan. Try natin isuot. Yan yung hikaw niya guys. Suot na natin yung isa. Suot natin itong isa. Ayan, ang cute. At yung quintas. Bali, ano to, fashion lang siya guys, hindi siya true. Hindi siya pure gold. Ito yung inorderan ko nitong quintas ko na to. Ito rin yung inorderan ko nito, yung Triburi. Ano siya, 2 years na to. Itong quintas ko na to, 2 years na siya. Hindi siya nagpe-fade, hindi rin siya makati. Tsaka matibay siya kahit ilang ganun-ganun na. Hindi siya ano, isang ano lang yan. Isang online, ano lang yung in-orderan ko sa kanya. Wait. Open natin. Para mabuksan natin at maisukat. Ayan. Ayan siya. Ang cute niya. So, that's it guys. Thanks for watching. Kung bago kayo dito sa channel namin, please don't forget to subscribe and hit the bell button para updated kayo sa mga video i-upload namin in the future. Bye guys. I love you all. Spread good vibes. God bless us all.